Tamang pera lang, pare bago mo makuha. Tamang pera lang, pare bago mo makuha. Tamang pera lang, pare bago mo makuha. Tamang pera lang, pare bago. Ang chismosa naming kapitbahay! So mga kabahay, may umorder sa atin. Nagpadala na ng payment sa Palawan, no? Tamang pera lang, pare bago mo makuha. Tamang pera lang. Samahan nyo ako kabahay na i-receive natin yung payment ni client. And then, samahan nyo rin ako mamaya pag pinaship natin yung in-order niya. So, balik ako mamaya guys. Po, Text ng Palawan po na yan. so dito na tayo kabahay, no? Hindi. Daming tao kabahay. Grabe, paano na to? So magkakasig na tayo kabahay para hindi na kalalaki siya. Nakakuha na tayo ng resibo para gawin natin proof of payment para maipasamaon natin sa bahay. Yes boy, minsan ng pag-ibig di mo maintindihan sa panahon. Kasi ngayon ang dami nang naglukuhan. Minsan nasasaktan ka na pero tinitiis na lang at nagsusorry ka pa niyan kahit hindi mo kasalanan. Sana all seryoso nang magmahal para wala nang umasa at wala na ring masaktan, yeah. Sana all wala nang maglukuhan para wala nang umasa at wala na ring masaktan, yeah. Sana all, sana all. Sana all, sana all. Sana all, sana all. Para wala nang umas at wala na ring masaktan. Trade mo na yan. Saan gusto tayo? Ay, boss. 54. Kabayat ko. Wala lang, boss. Sorry. Ano pa? 4 by 10 by 4 by 10 by Wait, 10. dalawa to? Ano na order? Ito dapat to. Susukatin mo ba? Oo. Ma'am, bag ganito, Okay na yun. Ito mamaba. Ay, baka lang yun. Okay lang sa'yo. Pero makakarating yun ng dulo. Kaso nga lang, Ano yung muli? sila 3699 yung muli. Ano lang? 367. Ay, Okay na ba Tangas? 3700. 3700. Naka-lockdown pa rin na ata. Okay na yan. 2.5. 355. 1.5 ayun. 1.5. Pasok ko sa 1, 2, 3. Ito dito ba? That is. 1.5. Pero ito yung sama na rin. Hindi Visayas. Okay na to ah. 370. Ayun, kita tayo. Magkano? Yes boy, minsan
Minsan ng pag-ibig di mo maintindihan sa panahon, kasi ngayon ang dami nang naglukuhan. Minsan nasasaktan ka na pero tinitiis na lang at nagsusorry ka pa niyan kahit hindi mo kasalanan. Sana all seryoso nang magmahal para wala nang umasa't wala na ring masaktan, yeah. Sana all wala nang maglokohan para wala nang umasa't wala na ring masaktan, yeah. Sana all, sana all. Sana all, sana all. Sana all, sana all. Para wala nang umasa't wala. 9.95. Okay, mga Ay, Nag-drop book ko na lang yun. Hindi, iba ito. Kasi yung pangino 27 pasok siya sa ano. Kasi yung buyer kasi nito ano eh. Saan, mahalis ka rin kasi. Kala niloloko sa shipping fee. Muna ako, sir. Wait, pasok siya sa 1, 2, 3. Kapag namin siya natin. Sayas, 200. 9 kilos kasi siya eh. Tamang pera lang, pare bago mo makuha. Tamang pera lang, pare bago mo makuha. Tamang pera lang, pare bago mo